Uhulog ka kasi doon. Uhulog ka sa unahan kasi pag ganun kasi ganun dito. Ay, naku, Papa. Mama. Oh, yun na si Papa. Takot ka sa ano, sa port. Kasi naman lang pag nakilap mo sa road, parang gabi at Dalawa lang sa ugas. pero kahit kung hindi na namin ano pa rin. Kahit yan yung ginagawa na yung ingat ko. Dito Papa! Hoy! Pagod ka na sa buhay, ganito gawin mo. No? Oh, paano? Papa, video kasi, video. Best issue! No. Ang pogi ni Papa.